everyone. Good afternoon. Ayan, may mga batang nagtatakbo. Kanina, nakita ko yung bata. Walang sapin ang paa. Nakayapak. Kabila ng mainit na ang ating tinampoy atong street. Ay simentado, siyempre, masakit sa mainit sa paa. At ngayon po ay yung ating ating nakita, iba't ibang side of life. Yung squatter area na maraming bata at yung nalakal ng basura dyan sa likuran. Ito po ang kanilang pamamahay. Ang bahay nila, ayan. Along the Riles. At sila po ay kabila ng kahirapan, andyan pa rin sila. Hindi alintana ang mga hindi po alintana ang init. Sila ay namumulot ng basura at pag nakakita, subo agad. Ito po ang nakakalungkot sapagkat kulang sila sa pagkain, ang kanilang tirahan ay madumi. Ang likuran po nito ay may mga basura dito tinatapon nila at may mga damuhan na pwedeng may mga kung anong hayop ang naandyan. Pero sumusuho ang mga bata ay patuloy pong maglalaro. May mga parating at marami pong pasyente sa loob, kaya nandito ako ngayon, nag-keep distance. Ayan, may bata na naman. Ano ba yun? Kailangan mag-outreach program dito para ma-feeding naman yung mga bata. Parang mga malnourished sila sa kanilang edad. Kakalungkot po ang kalagayan. Nangulot siya ng bote. Siguro pinangangalakal nila para may makabili ng pagkain. At ngayon po sa oras ng alas 3 siguro gusto na nilang magmerienda, pero wala po silang pambili ng merienda. Yan ang mga bata. Ang kanilang bahay ay tagpi-tagpi ng mga nakuha nilang damit at mga tarpuli ng mga sira. Ayan, kapatong sa kanilang bahay. Sigurado mo, pag umuulan, umuulan din sa loob. Ayan, Lord, heal our land sa ating kahirapan. May pandemic pa na hindi maiwasan. Wala, maraming nawala ng trabaho, maraming nagkakasakit. Sana naman matigil na po ito para naman ang aming bayan ay maging maundad sa kabila ng mga pandemic at mga paghihirap. Marami talaga po ang nawala ng trabaho. Lord Jesus, please heal our land and back to normal without pandemic, O Lord. Tulungan mo po ang mga batang ito na magkaroon sila ng ang kanilang mga magulang magkaroon ng mabuting pangkabuhayan para naman sila ay matustusan ng kanilang pangangailangan sa pagkain, sapagkat sa nakikita ko po ay talagang malnourished. Malnourished sila at ang dumi ng kanilang kapaligiran.
thank you sa mga taong tumutulong na papatulong sa mga mahihirap. At dito na po nagtatapos ang ating